So, yun. Excuse me po. Ano na, patapos na sila, no? Yan, no? Ganyan. Excuse me. Patapos na sila. Patapos na sila doon sa kanilang. Ano ba yung tawag doon? Activities, workshop activities, no? So, yan. Bali, ilan sila? Sa dalawa, apat, lima, anim, pito, 10, no? So, 10 participants, no? Under kay Executive Director Miriam, no? Dito tayo ngayon sa yan. So, dito sila nagwo-workshop. Pangalawa na to. Nung una, dito sila nag-hope, no? At ngayon, yung workshop nila is dito ulit. So, thank you and bye-bye. Meron pa, hindi pa patapos. Meron pa pala. Or bakit nyo ito gagawin si lifestyle? So, in 5 minutes, time is up pag 5 minutes. Bakit ang mga lifestyle? Bakit? Dito na. Yung mic ko. So yan, kung makikita nyo, mga seryoso na sila. Mga seryoso na sila sa ginagawa nila. Ito. Ano mga tayong tubig? Ito. Barat. Akin, family, money, travel, investment. Saka 2 kapatid ko may sakit na breast cancer. Niliya ko lang. Bigyan ko ng magandang buhay ang anak ko. Legal adoption. Parang yun lang ang anak ko. Mangyayari sa buhay ko. Wow! That's sweet! Tignan ko, Lisa. Morning! Gusto kong yumaman, magkaroon ng sasakyan, Wow! Yes! makarating ng ibang bansa. Gusto ko magkaroon ng sariling bahay. Wow! Yung mga anak ko sa una. Wow! Kuya, galing mo si Kuya. Tingin muna. Di pa tapos Kuya dad. Taging! Go! Pangarap, magkaroon ng sasakyan, travel. Ay, buray mo. Tapos, syempre, una, pinagaling ako. Pinagaling yung aking sweetheart. Kumikita. Nababayaran yung ibang utang. Yes. Yung lifestyle. Thank you. Yes, Kuya dad! Ang ping, bakit ako magla-lifestyle? Bakit nga ba?
Ito kasi kaya gusto kong nag-lifestyle ako. Nakita ko talaga yung opportunity dito. Kasi gusto ko rin matupad yung mga pangarap ko na sa pamilya ko na gusto ko rin maibigay. Na mga tulad na nung gusto ko rin makarating doon sa iba-ibang lugar, di ba? Magkaroon din ng sasakyan. Baka sa susunod na buwan o makalawa may sasakyan ako. Di ba? So, sabi nga, positive lang talaga tayo. Kung ano man yung mga distraction na yan, tuloy-tuloy lang. Diba? Oo, huwag natin ano lang. So, para matupad natin yung mga pangarap natin. Go. Gusto ko mabago ang buhay, umasenso. Sikapin ko talaga na makakuha ng downline para magaya ang mga GMB para makatulong sa family ko. Why? Lagi na lang. Hindi natutupad ang deepest why. Pero from now on, try hard. Number one, deepest why, ang una-una talaga for my parents. Nung panahon na nasa bahay na ako, naging hindi na ako busy, nandun na ako nakapagmuni-muni. My father, 78 years old, ang nanay ko, 68 years old. Naisip ko, bakit nga ba nag-aral ako para iahon sila sa kahirapan pero hindi man lang nangyari yon. Naging busy ako masyado sa mapaligid ko, naging busy ako para sa pamilya ko. Ngayon yung number one ko talagang why, mabigyan man lang sila ng konting karangyaan sa buhay, yung tipong magkaroon ako ng sasakyan, maisakay man lang sila sa sasakyan, yung magsabi yung tatay ko na, mga kapitbahay, anak ko to! May sasakyan na! Kasi meron akong pinsang ganyan eh. Sabi ng nanay niya, first time ng nanay niya makasakay ng sasakyan, hindi talaga. Sabi niya dun sa pinsan ko, anak, ibaba mo yung bintana ng sasakyan. Kasi dadaan tayo kay Kapitana, dadaan tayo kay ganito. Anak ko to! Hoy! Anak ko to! May sasakyan! Gusto ko mangyari yon. Although hindi naman ganun ang attitude ng nanay ko, pero yung tatay ko, bloodline kasi, mga mayabang. Bloodline. So gusto ko mangyari doon sa tatay ko na kahit pagtatawanan sila ng kapitbahay na nasabihin na napaka-ignorante, ngayon lang nagkaroon ng sasakyan. Pero gusto ko mangyari, bago man lang sila mag-pass away ba, matutupad yun. Tapos ang sunod na bigway ko for my husband, alam ko wala naman ako iba ng pinapangarap sa husband ko. Ang talagang ano lang, hindi na siya makabitaw kay lifestyle product. Kailangan na continue para humaba yung buhay niya kasi lifestyle lang nagpapahaba na sa buhay niya as of now. Kasi malaking tulong talaga, hindi siya pwedeng mawalan. And pangatlo na lang yung children. Yung mga anak ko for schooling, for their future. Yun lang. Una po syempre sa lahat yung kahit na dito na po kami sa lifestyle, sama ko na din yung makatulong pa din ako sa parents ko na. Yun, unang-una pa din po yun. Tapos kahit na lang, sama-sama na kami dito, di ba? Tapos, yung mabili ko syempre yung gusto ko po na sa sarili ko naman po. Mabilis. Tapos, makarating din ako sa ibang bansa. At saka, dito pa lang din sa Pilipinas, kasi marami pa na akong gustong puntahan din dito. Sa Pilipinas muna. Tapos, makarating po ako ng ibang bansa na gusto ko talagang puntahan. At saka, as fangirling po, kasi gusto ko rin maka-attend po dito through lifestyle, mga concerts, events, gano'n. Isa rin sa pangarap ko yun na sarili ko po. Sarili ko. At saka, yun nga po, yung sinabi ko na makatulong pa rin ako sa parents ko, sa pamilya ko, kahit nandito na kami sa lifestyle. Sama-sama po kami dati. Go for GMD po! Ako po, bakit po ako nandito at sabi nga po why? Kasi po, pangarap ko po makapagtapos talaga po yung mga anak ko. At lahat sila makatungtong sa koleyo at matapos nila at makamit po nila yung kanilang pangarap para sa ginagawa namin mag-asawa po. Siyempre din po, yung sinabi ko nga po na pangarap ko rin makakuha ng van. Yun nga po na para sa pamamasyal, kapag namasyal kami, kasama ko yung mga kapatid ko. Kasi kami hindi pa naranasan na makapasyal po kami na sama-sama. Ngayon, kung hindi namin naranasan sa magulang ko, gusto ko maranasan naman nila bilang isang ate na makasama ko sila lahat mamasyal. At syempre din po yung sariling bahay. Magkaroon po kami ng sarili. May bahay man kami, pero sa magulang ko po yun. Gusto namin, may sarili kaming bahay kasi yun ang pinangarap namin mag-asawa na magkaroon kami ng sariling bahay. Kasi nga sabi niya,
umalis tayo dito. Kasi mahirap po, di ba, na sama-sama kaming nakatira sa isang bahay po. Yun po. Yun ang pangarap namin mag-asawa, pati sa pag-aaral po. Yun lang po. Wow, haba nun ah. Okay. Good morning po. Good morning po. Ano po? The biggest why. The biggest why ko sa aking sarili is ito. Kasi 100% nasasama ako sa lifestyle dahil sa ganito, to achieve my goals in life, to a better life, including my family's better future, I'll do whatever it takes. To a financial freedom, gawin ko ito para sa ikapabuti ng aking pamilya. Thank you. Congratulations everyone. Ngayon, na-identify nyo na yung pinaka-deepest why nyo bakit nyo ito gagawin si Lifestyles. Diba meron tayong tinatawag na 90 days program? Right. So, dahil doon, nakita ko doon yung mga deepest why natin. It's more, ay, si Kuya Dan pa hindi pa tapos? Ay, si Mea pa pala. Okay lang. Walang pass. Grabe ka talaga makaway sa akin. Siyempre, pare-pareho lang naman tayo ng pangarap, di ba? Gusto nating makaahon sa buhay. So, kung ano yung kinakalalagyan natin ngayon, gusto nating mas umangat pa doon. So, kaya that's the reason na ginagawa ko yung lifestyle. Actually, kasi gusto ko talaga na magkaroon ng financial freedom. Kasi feeling ko, hindi ko siya makukuha dun sa traditional business ko. And nakikita ko yung dito sa lifestyle. Kasi, kumbaga, katulad nga nung nasa Aklan kami ni Ate Bing, imagine mo hindi ko ginawa yung lifestyle kasi sobrang wala talaga akong oras. Pero although, nung nandun ako, pag may time ako at alam ko na parang kakailanganin ng tao na to yung lifestyle product, sinisingit ko talaga yun kahit maraming mga customers. So, kasi nung pagbalik namin dito, kahit papano, nung pumunta kami sa office, may check kaming nakuha. So, parang na-realize ko talaga nung time na yun na kahit hindi mo, kumbaga, sa traditional kasi, kailangan mo talagang magpaspas, kumayod ng kumayod para makakuha ka ng malaking benta, malaking pera. Pero dito sa lifestyle, once na ma-establish na ninyo yung organization ninyo, parang nga sabi, totoo yung sinasabing parang mamimitas ka na lang ng fruits later on. So, syempre, yung aim ko talaga sa buhay na yung mabigyan ko ng magandang buhay yung mga anak ko, yung hindi ko naranasan. Although ngayon, kahit papaano, okay naman na. Pero ganun pala, no, pagka, kumbaga okay ka na, sa tingin mo okay ka na, pero once na mabigyan ka ng pagkakataon, yung pangarap mo, nag-upgrade. So, yan, that's the reason na ginagawa ko si lifestyle. So, yun lang po. Maraming salamat. Yes! So, thank you so much everyone and congratulations. So, syempre, ako mag-share din ako ng deepest why ko dito sa Lifestyles. Of course, may deepest why, pero lang lahat tayo, it's more on sa family, yung mga dreams natin na makabili talaga ng mga sasakyan, and all of that. For me, yung pinaka-deepest why ko rin dito, Eugene Perico. Hello po. Siya yung laging nakikita niyo na apply pero ako po pala yung pinaka-apply. So, ang sa akin lang po, naging inspire po kayo at lalong ako naman, magiging inspire po dahil po sa inyo. Wow! Ayun nga po. Maraming salamat po sa inyo. Magwapo talaga. So, congratulations everyone. Nag-enjoy ka. So yun, tapos na yung training nila, no? Madilim. Against the light. Tapos na yung ano nila, yung training nila, no? Yung workshop, skills workshop nila. So, anong oras na? 10:30 na, no? So, nandito tayo ngayon sa Pretty Gym para mag-dinner. Late dinner. Pretty Gym. Yan. Pretty Gym. Okay, bye-bye guys. See you in my next video.